magagandahang atraksyon. Mayaman ang Pangasinan. Paano natin may babalik ang sigla ng turismo sa Pangasinan? Para po sa akin, dapat mas higitan natin kung ano yung dating sigla ng turismo sa ating probinsya. How do we do this? Let's make Pangasinan the destination. At ang susi, accessibility. Unang-una, magtayo po tayo ng airport sa western part ng ating probinsya. Meron na po dating proposed airport sa Alaminos, buhayin po natin yan at ituloy po natin yan. Let us improve the seaport of our province. Malay nyo, balang araw, mas marami pang cruise ships ang dadaong sa ating probinsya. Itayo po natin ang Pangasinan East-West Highway para po ang biyahe mula Eastern Pangasinan hanggang Western Pangasinan. More or less, isang oras na lang po. World-class facilities. Magbibigay daan sa possibilities. Let us improve the basic facilities of our tourist destinations in the province. Mga palikuran o restroom, rest area para sa ating mga turista, mga parking spaces po para sa ating mga bisita, maging ang mga local transportation po, kailangan po regulated lahat yan para standardize ang fare po natin. Kailangan po marami tayong mga branded hotels dito, international standards. Dahil ang mga bisita po natin ay hindi lang naman po locals. Gusto po nating humikayat pa ng maraming dayuhan o foreign tourists sa ating probinsya. Ang mga tourist spots, pagyayamanin din. Natatagong hiyas ng Burgos. Tinatawag na Sangbay Falls. Madaling hanapin. Sariwa ang hangin, malinis at malamig ang tubig. Prague, madaming turista, aangat ang kabuhayan namin. Tourism is one of the biggest industries in the whole world. So ang turismo ay isang economic enterprise. Bilang isang economic enterprise, kailangan lahat ng ating kababayan ay makinabang po dito. Tricycle driver, jeepney driver, mga nasa transportation sector, nasa mga food industry, sa mga food businesses, at yung mga workers po natin ng mga hotels and resorts, ang ating mga tour guides, kailangan po lahat sila ay makinabang. At lahat din po sila ay dapat may proper training upang makapagbigay pa ng mas maayos at may kalidad na serbisyo para po sa ating mga turista. Kaya po, pag ginawa po natin ang lahat ng mga nasabi ko sa inyo para sa turismo ng ating probinsya, tunay nga na ang Pangasinan ay magiging isang tourist destination.